Magandang gabi Pilipinas. Ito ulit si Mike Padawan. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest sa ating panahon ngayong gabi ng Biyernes hanggang weekend po ito. At valid po ito hanggang Lunes, Enero 28 hanggang 31, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Hatid sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest GraphSat ngayong araw ng Biyernes hanggang bukas Huwebes. Ang low pressure area na si 91W ay nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility at ngayon ay unti-unting nalulusaw na po at nag-i-interact po dito sa shear line at nagsisimula na rin kumilos na panorte at nagbibigay pa rin ng maulan at maulap na panahon sa bahagi po ng Kalayaan Island Group. Magiging mas malakas ang ulan sa may Scarborough Panatag Shoal dahil sa kanyang trough. So, nakalampas na ito sa Palawan at Mindanao na kung saan nagkaroon po ito ng mga pagbabaha sa mga areas na dinaanan ito. At sa taas nitong si 91W, nandiyan pa rin yung hanging amihan na nakaka-apekto po sa katimungang bahagi po ng China, kasama po ang Taiwan. At ngayon po ay nakaka-apekto na sa Batanes Group of Islands. At sa pagitan po ng Batanes at extreme northern Luzon o northern Luzon ay meron pa rin dito yung shear line at nagbibigay ito ng mga maulap na pabuwirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan sa balahagi po ng dulong hilagang Luzon. Dito po sa silangan bahagi po ng Kabisayaan, kasama po ang hilagang bahagi po ng Karga, ay meron pa po tayong hanging silanganin na nagkakaroon po ng mga ulap na may kasama po mga pagkulog at pagkidlat, mga ulan, na magbibigay po ng basang panahon dito sa area po ng Eastern Visayas at Northern Caraga. So, yan po. So, nandyan yung hanging silanganin. Medyo mainit po ito, kaya may mga tao dito sa Naga at sa Kabikulan nagtatanong biglang uminit. Okay? Yan po ang dahilan ng easterlies. Since nasa panahon tayo ng La Nina na yon, ay may mga mainit talaga ang temperatura dito sa karagatan kasi pag panahon ng La Nina ay talagang napakainit, napakalalim ng init ng temperatura ng mga karagatan, kaya nagkakaroon po tayo ng mga pagkulog at pagkidlat, mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Kahit na panahon ng Enero, Pebrero, yung mga tuyong lugar sa kanluran bahagi ng Pilipinas ay nagiging basa dahil po sa panahon ng La Nina. Okay, so magpe-persist ang La Nina hanggang katapusan pa po ng Mayo. So expect natin ito mga from time to time, may maulan po tayong maranasan. Mga short duration na medyo mainit, na medyo tuyo, but after that, meron na naman po maulan. Okay, so yan pa. So wag na tayo mag-worry dito kay 91W, malulusaw po siya sunod na 24 oras. At itong shear line ay magta-transform po bilang isang frontal system. Okay, so may panibagong shear line naman po mag-form niyan pag naging frontal system po ito at posibleng magbigay ng ulan sa Luzon kasama po ang Kabikulan na yung Linggo hanggang Lunes. So, antabayanan natin yan. Okay, ito po yung fast animation. So, makikita po natin ang mga kaulapan dulot ng shear line dito po sa may Hilagang Luzon. At dito naman po sa may silangan bagay po ng Visayas at Hilagang Karga, ito po yung mga ulan o mga ulap na dala ng hanging silanganin. Ito naman po yung zoom in satellite animation. So makikita po ninyo ang kulay green at blue hanggang dark maroon. Yan po ang mga localized thunderstorms at mga rain clouds o mga nimbostratus na dala nitong shear line na nakaka-apekto po sa Dulong Hilagang Luzon. At dito naman po sa may silangang bahagi po ng Kabisayaan at Hilagang Karga, ito mga ulan naman po ito ay dulot po ng hanging silanganin. Medyo mainit po yan at nag-generate po siya ng mga thunderstorms sa bahagi niyan ng ating bansa. Ang Kabikulan, buong bahagi ng ating bansa ay maganda po ang panahon. At ito naman po ang ating forecast sa ulan sa susunod na 3 araw hanggang Lunes. Courtesy po ng windy.com. Ito po ay galing sa European model. So, ngayon, oras na ito, nandito yung LPA. Nagsimula pong umakyat pa norte. Pagdating ng Sabadong hapon, yan na po siya. Nagiging part na po siya ng shear line at potential na frontal system na bubuo po dito sa may area po ng Batanes. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa, Bicol, Visayas, Mindoro, may mga isolated rain showers and thunderstorms dahil po sa local heating pagdating ng hapon
ng Sabado. Linggo ng umaga, ito pong frontal system na nabuo dito sa may Batanes area ay nag-accelerate na po pa northeast at nag-generate ng panibagong shear line. At ito po yung remnants ng LPA 91W. Magbibigay po ng malalakas na ulan na may kasamang malalakas na thunderstorms sa may Ilocos region. Kasama po ang Ilocos provinces. So mga kababayan natin sa Ilocos provinces, mag-ingat po sa mga possible rains beginning Sunday. Okay? At sa linggo ng hapon, yung mga ulan ay mag-shift po dito sa may silangang bahagi po ng Cagayan Valley, Isabela, Cagayan, hanggang dito sa may Aurora Province, Central Luzon, Metro Manila, affected po ng possible shear line po, okay, ng isang frontal system na bago. At ang Visayas, may mga localized thunderstorms, northern part ng Zamboanga del Norte, sa may northern Mindanao, Cagayan de Oro, may mga localized thunderstorms. Pagdating ng linggo ng gabi, yan po, yung shear line ay unti-unting bababa po sa Kabikulan at makita po natin bababa na rin yung amihan from Batanes ay makaka-affect po sa Hilaga at gitnang Luzon. At pagdating ng Lunes ng umaga, Enero 31, ang Camarines Norte at ibang parte po ng Camarines Sur, silangan bahagi po ng Kabikulan ay ma-affectuhan na po ng shear line. So inaasahan po natin may mga ulan simula late Sunday or midnight ng Monday hanggang maghapon po ng Monday. May mga ulan po tayo on and off. Minsan mahina, minsan malakas dahil po sa panibagong shear line o dulong buntot ng frontal system. At dito naman po yung amihan sa ibang bahagi po ng Luzon. At pagdating po ng Lunes ng hapon, ang shear line ay unti-unti nang hihina at apektado po ang Kabikulan ng hanging amihan. Ang Visayas, may mga ulan din po mangyayari dahil po sa shear line. Yung tinatawag nating fragmented shear line na po yan, dahil malayo na po yan. Dito rin po sa may Mindanao, may mga localized thunderstorms. So yan po ang rain forecast sa susunod na 3 araw hanggang Lunes ng hapon. Ito po yung mga accumulated na ulan. Umpisa na yung araw na ito hanggang Lunes. So kita po natin, nandito pa rin yung mga rainfall conditions sa dulong Hilagang Luzon at ibang parte po ng Northern Luzon. Kasama po ang Ilocos provinces at Ilocos region. So inaasahan po mga ulan sa susunod na 3 araw hanggang Lunes. May mga ulan rin pong magaganap sa silangang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan, Eastern Visayas at ibang parte po ng Kabisayaan. Samantala ang Mindanao, more on localized thunderstorm. At bago tayong paalam, ito ulit yung wind forecast sunod na 3 araw hanggang Lunes. So ito po yung LPA na yon. Bukas ng hapon ay mag-accelerate na po ang LPA patungo sa may Batanes at magiging parte po ng tinatawag nating bagong frontal system. At may panibagong shear line po dyan at yung LPA ay magiging parte itong shear line na panibago. So Sabado ng gabi, yan po, hanggang morning ng Linggo, yung frontal system mag-accelerate na po towards the northeast. At yung shear line ay makaka-affecto na yun sa Hilaga at gitnang Luzon. At ito na po yung remnants ng LPA na nakakabit po sa pinakakanluran dulo ng shear line. At pagdating ng linggo ng hapon, yan po, nandito po yung shear line affecting Aurora Province at Northern Quezon. Pagdating ng gabi ng linggo, ang shear line ay bababa na po sa Bicol region. Early morning ng Monday, 31 January, ayan po, ang shear line ay nasa Kabikulan. At sa north ng shear line, ito po yung amihan. Magbibigay po ng mahangin na panahon. Hindi na po masyadong kalakasan, mga 30 to 50 kph lamang po sa silangan at hilagang bahagi po ng Luzon. So, yan po ang amihan. Okay? At pagdating ng Lunes ng hapon, ang shear line ay unti-unti nang hihina at magiging diffused at yung amihan ay patuloy na yon na bababa at makaka-affecto po sa Kabikulan. Although mahina lang po ang amihan po ito, ang forecast ay nasa 30 kph yung winds nitong amihan at makaka-affecto rin sa northern portions ng Panay Island. So, yan po ang ating forecast sa hangin naman, okay? At babalik ulit tayo sa darating na Lunes para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Again, antabayanan po natin yung shear line na panibago, lalo na po sa late Sunday hanggang Monday morning. Magbibigay ito ng ulan sa Kabikulan pag hindi po mag-change ang forecast ng European model
3 days from now, medyo mataas na rin probability niya, nasa 50 to 70% na mangyayari. So, wag niyo kalimutan magdala ng payong pagdating ng late or Sunday evening hanggang Monday. Okay? At sa ibang bagay ng Luzon, sa linggo o late Saturday, whole Sunday hanggang maghapon ng Sunday, may maulan po dito sa Luzon, kasama po Metro Manila, mga thunderstorms. At late Sunday hanggang Monday naman po dito sa Kabikulan dahil po sa panibagong shear line at yung pabulusok na panibagong amihan din na nakita natin na yun sa may dulong hilagang Luzon. So, dyan po nagtatapos ang ating latest update sa panahon at babalik ulit tayo sa Lunes. Ito ulit si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Happy weekend to all. Be healthy and strong at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.